Mga ka-business baka, samantalahin mo itong pagkakataon na ito. Kung po pwede po sana, lalambing ako sa inyo. Supportahan niyo po yung Anime Reactors TV. Uh, solid ka business po yan. Tapos, uh, ano po kasi siya, big dream din na po, mga uh, So, sa pamamagitan ng pagbablog, awa na Diyos nga, na-monetize na siya. Um, nagkakaroon siya ng kaunting revenue kaya maliliit lang kasi yung views niya baka pwede po suportahan natin si Anime Reactors TV yeah. pero big 3D na siya. kaya mapapansin niyo yung karat yung at least na mukha niya pinapakita niya o so, cartoon character suportahan natin yan Anime Reactors TV Hello guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod, Anime Raptors TV. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan sa aking munting channel, ay baka pwede naman pong makipindot na po na subscribe button. At uh, makilike and share na rin po ng aking mga video. At patuloy din po natin supportahan ang mag ka-business official at uh, Papa Dins TV. At uh, ganun din po yung kanilang uh, second YouTube channel na uh, ka-business family. Eto yeah, panibagong araw, panibagong reaction ulit po tayo mga ka-business, mga ka-papi. At uh, for today's video po ay gawin po natin ang reaction. Itong naging upload kahapon ni ka-business. Patungkol nga po dito sa uh, naging problema nila dito sa kanilang channel na ka-business official. At uh, yun nga po, hanggang ngayon kasi ay patuloy na na dinadanas po ng ka official yung violation na binabanggit ni ka-business patungkol nga po doon sa AI bot. At uh, dahil nga po doon sa patuloy yung nagiging violation ng kanilang channel na ka official ay napagpasyahan po nila at ito po ay uh, galing din daw po sa suggestion ito si Boss Dave na ang gamitin na lang nilang uploadan ng kanilang pagtulong ay ang ka-business family. Dahil ayon din daw po dito kay Boss Dave ay parang hindi na nila maayos o uh, maaalis yung violation doon nga po sa ka-business official. At uh, ang isa nila nakikita dahilan dito ay may taong patuloy na gumagawa noong Uh, pagpi-play ng tuloy-tuloy sa computer ng mga video nito si ka-business na walang skip ad. At maaaring uh, ang gamit nitong taong gumagawang ito ay AI bot. Kaya ang nakikita ni YouTube ay uh, patuloy na gumagamit ng AI bot itong sila ka-business o itong ka-business official. Pero alam nyo mga ka-business mga papi, sa tingin ko, itong nangyayaring ito kay la kabusiness dito nga po sa naging violation nila dito sa kabusiness official ang tingin ko dito sinasadya ito eh parang hindi ko makita yung posibilidad na may isang tao na concern dito kay La Ka Business at ang ginagawa ay ipiniplay ng tuloy-tuloy yung kanilang uh, mga video at no skip ad sa isang computer nang dahil sa may concern sila dito kay ka-business dahil sa gusto nila makatulong dito kay la ka-business hindi ko po nakikitang ganun ang intention ng taong yon, kasi mga ka-business mga papi kung ang ipamplay-play nyo po sa mga video ni ka-business ay yung real account nyo o yung mga ginawa nyong account sa youtube kahit pa po yay tuloy-tuloy at no skip ad hindi po yan magkakaroon ng violation kay youtube pero kung ang gagamitin nyo nga po ay computer, at uh, itong computer na ito ay may AI bot. O yung mga ginagamit doon sa pag-boosting. Alam naman po natin 'yan na uh, may mga tao talaga na nagbo-boosting para uh, palakihin yung views ng isang channel. Pag kasi po yung nakita ni YouTube na yung isang channel ay may nagbo-boosting, ay magkakaroon po talaga yan ng violation. Minsan ini-spam niya yung mga views na galing doon sa boosting. Maging doon po sa mga nagpapabusting para tumaas yung kanilang uh, mga subscriber, minsan po ay ini-spam yan ni YouTube. Kumbaga, tinatanggal ni YouTube yung mga subscriber at maging yung mga views na inaakala niya o nakita niya na nanggaling doon sa boosting. Pero may mga nakakalusot pa rin naman po mga ka-business mga ka-papi. May mga nakakalusot pa rin 'yan. Kaya nga swerte mo eh. Swerte mo pag nakalusot ka. Pero pag uh, nakita ni YouTube na 'yung pagbo boosting do sa channel mo ay lagi mong ginagawa. Ay yaray ka. Siguradong bibigyan ka niya ng violation. Kasi ang boosting po, 'yan po ay gumagamit ng AI bot. Hindi naman po talaga uh, legit na uh, mga taong nag-subscribe yan sa inyo na manunood talaga dyan sa uh, inyong uh, mga video. Kumbaga, hindi sila yung mga tao na nagustuhan yung content nyo o yung video nyo, kaya sila nag-subscribe sa inyong channel. Dahil yun nga po, yung mga nadagdag na subscriber sa inyo, obvious, nagaling sa boosting, ay gawa nga po yun nung uh, binayaran nyo do sa boosting. Kumbaga, ang gumawa nun ay system. Hindi po yung tao na sadyang nag-subscribe para uh, manood dahil nga po nagustuhan nila yung content nyo. At uh, yun nga po, pag na-detect ni YouTube yan, ay kung hindi ka magkaroon ng violation, ay tatanggalin lang po nila yun yung mga pumasok na view sa inyo. At maaaring ito yung nangyayari dito kay lakabisnes. Business. Kaya patuloy silang nagkakaroon ng violation dito sa kanilang channel o dito sa ka-business official. Maaaring may isang tao na patuloy na ginagawa yun sa kanila. At doon sa sinabi ni ka-business na baka ito yung isang taong concern lang para mapataas yung kanilang views, sa tingin ko mga ka-business hindi. Para sa akin lang nga mga ka-business mga kapapi sa tingin ko ay hindi ang intention niyan ay makatulong dito kay Laka Business. Dahil napakatagal na pong panahon eh, na sinabi nitong si Kabusiness na yung kanilang channel na Business Official ay nagkakaroon nga po ng problema nang dahil nga po dyan sa AI bot na yan. Ngayon kung ikay matinong tao na gusto mong makatulong dito kay Laka Business para may taas yung kanilang numbers of views na hindi mo nagagawin yan. Hindi mo nagagawing uh, i-play yung kanilang video na gamit niyang ganyang AI bot. Kasi nga malinaw naman na yan yung nagiging problema eh. Yan yung malinaw naging problema ng ka-business official. Kaya kung ang intention mo ay makatulong dito kay laka business, bakit mo pagagawin, di ba? Kaya para sa akin mga ka-business, mga papi, ito'y sinasadya ng taong ito para tuloy-tuloy na bumagsak itong sila ka-business. Para hindi mawala yung violation ni ka-business o ng ka-business official doon kay YouTube. Yan yung intention niya. Yan yung nakikita kong intention ng taong gumagawa niyan. Noong una kasi mga ka-business mga papi, doon sa mismong computer nitong sila ka-business, nakita naka-install yung AI bot na yan. Kaya kaganda din nilit nito sila Boss Dave. Kaya lang, ang pinagtataka natin dito mga kabisnis mga pati, bakit sa kabila ng na-delete na itong AI bot na ito, dito sa computer nila kabisnis, ay patuloy pa rin. Patuloy pa rin may AI bot na nag-play-play nung kanilang mga video. Kaya ibig sabihin, may tao talagang nananabutahi dito kay Laka Business. At sa tingin ko mga kabisnes mga kapapi itong taong gumagawang ito kay business ng ganyan ay hindi basta-basta uh, viewers lang ni ka kabisnes kundi may alam yan. May alam patungkol sa ganyan teknolohiya. May alam sa ganyang uh, patakaran ni YouTube. Kasi hindi niya gagawin yan kung wala siyang alam. At sabi ko nga doon sa sinasabi ni ka-business na baka concern lang ito sa kanila dahil nakikita nga nitong taong ito na mababa na yung uh, numbers of uh, viewers ni ka-business ay sa tingin ko nagkakamali dito si ka-business. Dahil para sa akin, ang tingin ko sa taong ito, kaya niya ginagawa ito ay para maibagsak niya itong sila ka-business. Para magtuloy-tuloy, yung violation ng YouTube channel nitong sila ka business. Yun yung intention niya. Kaya niya ginagawa yan. Yan naman po po'y para sa akin lang. Dahil sabi ko nga, ay naipahayag na naman ni ka-business kung ano yung problema nila sa kanilang YouTube channel, yung patungkol nga sa AI bot, ay bakit mo pagagawin niya mga ganyang bagay na alam mo naman na yan yung nagiging problema ni ka-business, di ba? Kaya malinaw lang ng intention ng taong ito ay para wag mawala yung violation nila ka-business dito kay YouTube. Yan po yung malinaw na nakikita kung dahilan itong taong gumagawang ito dito sa channel ni ka-business. At sa tingin ko ay masayang masaya itong taong ito dito sa nangyayaring ito kay ka-business. Yan yung tingin ko mga ka-business mga kapapi. At kung sino man itong taong ito, alam mo sa ginagawa mong yan, babalik at babalik din yan sa'yo. Tandaan mo yan. Babalik at babalik din ang lakat ng ginagawa mong hindi magandang yan. Kung sino ka man. Kasi malino naman yung intention mo eh. Na makasira ka ng tao. Na masira mo si ka-business. Yan lang naman ang malinaw na intention mo eh. At yung mga ganyang intention, hindi nagtatagal yan. Nabibigo't mabibigo ka sa hangarin mong ibagsak sila ka-business At sabi ko nga, ang bawi niyan, yan yung antayin mo At yan ang ingatan mo Maaaring sa ngayon hindi ka naniniwala sa Diyos Kasi alam mo kung naniniwala ka sa Diyos, hindi mo gagawin sa kapwa mo eh Nasirain mo yung kapwa mo, nahangarin mong masira yung kapwa mo hindi mo yung gagawin kung naniniwala ka sa Diyos. Kaya para sa akin, sa ngayon, ay hindi ka naniniwala sa Diyos. Pero once, na may mangyaring hindi maganda sa'yo, diyan mo lang ma-realize mare yan lahat ng maling ginawa mo. Yang lahat ng kasamaang ginawa mo para sa kapwa mo. Kaya sana, sana wag mo nang hintayin pa yung karma. Bago mo itigil yung mga kasamaan mong yan. Sana hindi na dumating yan sa'yo. Ah, hindi ko lang po maintindihan mga kabisnes mga kapapi. Bakit kaya may mga ganitong klase ng tao? Yung mga taong masaya pag nasisira nila yung iba. Yung mga taong nagiging masaya pag nakikita nilang bumabagsak o utay-utay na bumabagsak yung kapwa nila. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung bakit may mga ganitong klase ng tao. Na hindi maging masaya doon sa tagumpay na inabot ng kapwa nila. Yung ba nabubuhay sa inggit? Na yung inggit nila ay dinadaan nila sa puot. nainggit sila kay ka-business. At nandahil doon sa inggit nilang yung kay ka-business ay nagkakaroon sila ng puot. At ito nga yung ginagawa nila dahil doon sa nararamdaman nilang po na yon. Dulot ng kanilang inggit. Ang ginagawa nga po nila ay gumagawa sila ng paraan para ibagsak nga po itong sila ka business. Alam niyo po mga ka-business mga papi, kung usin nakakaawa ito mga gantong klase ng tao. Yung mga taong hindi makontento kung ano yung meron sila. Yung mga taong hindi maging masaya kung ano lang yung blessing na dumadating sa kanila. Kaya ang ginagawa nila, naghahangad sila ng mas mataas. Mas mataas na antas ng kabuhayan, kaya lang, gumagamit nga po sila o gumagawa sila ng hindi maganda para sa kapwa nila para maabot nila yung ganong klase ng taas ng antas ng kanilang kabuhayan. Kumbaga hindi sila masaya kung papaano lang o kung ano lang yung dumadating sa kanila. Wala namang masama sa maghangad ka ng mataas na kabuhayan eh. Wala namang masama na hangarin mo, na umangat ka at yumaman ka. Pero dapat sa tamang paraan. Hindi yung mang ka ng kapwa mo para maabot mo lang yung tagumpay na hinahangad mo. Mas masarap magtagumpay nang alam mo na nagsumikap ka sa tamang paraan. Hindi yung hahanap ka ng hahanap ng paraan para maibagsak mo yung isang tao. Nang dahil dyan sa nararamdaman mong inggit. Pero alam nyo mga kabisnes mga papi, kung tutuusin, yung inggit, pag yan ay dinala mo sa positibong uh, pananaw, may maidudulot na maganda yun sa'yo. Ito halimbawa, nainggit ka dito kay Laka Business kasi successful na sila. Kung baga yung inggit mong yung kay Laka Business, gawin mong motivation. Kung baga gawin mo silang inspiration para sundan mo yung yapak nila at para maabot mo din yung tagumpay na naabot nila. Kung hindi mo man sila mapantayan, ay yung makasunod ka man lang doon sa ginagawa nila o doon sa naging tagumpay nila. Pero 'wag mong gawing negatibo 'yung impact sa iyo nung inggit mong 'yan. Na para mapantayan mo sila ay kailangan mo silang ibagsak. Huwag ganun. Habulin mo sila sa magandang paraan. Yung habang tumataas sila, habang umaangat sila ay sinusundan mo lang sila. Yung ginagawa mong inspirasyon yung bawat ginagawa nilang kabutihan. Alam mo pagkaganyan yung naging na uh, pananaw mo, napakalayo sa'yo ng karma. At napakalapit sa'yo na ikaw ay magtatagumpay din ng husto katulad ng iniidolo mo o ng hinahangaan mo. Nang taong ginagawa mong motivation para umangat ka din na katulad nila. Ang sarap ng ganyang pakiramdam mga ka-business mga papi Kung ganyan din lang yung gagawin mo. Kung ganyan din lang yung magiging linya mo. Pero kung ang gagawin mo ay ibabagsak mo sila para mas maangatan mo sila o para mas mahabol mo sila walang mangyayari sa buhay mo yan. Patuloy ka lang mabubuhay dyan sa inggit mo na may kasamang poot kaya pati yung buhay mo maapektuhan yan. Maapektuhan yan at hindi ka magtatagumpay. Maniwala ka. Kaya kung sino ka man, kung sino man itong taong gumagawang ito ng hindi maganda kay ka-business, itigil mo na yan. Tama si Kuya Bong. Itigil mo na yan. Please. Paano ba mga ka-business mga papi? Hanggang dito na lang muna ulit po. At sana po yung nagustuhan nyo itong aking reaction video na ito. At muli po ay maraming maraming salamat po sa patuloy pong sumusuporta at sa wala pong sawang nanonood sa aking mga reaction ng video. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe yan sa Muntikon Channel, ay baka pwede naman pong uh, makipindot na po ng subscribe button at makilike and share na rin po ng aking mga video. At uh, yun bago po tayo tuloy ang magtapos ay gusto ko lang pong uh, ishout out at pasalamatan itong sila ma'am uh, Nerissa ng New Jersey. Uh, shoutout po sa inyo ma'am at maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta at sa wala nyo din po sa wang uh, panonood sa aking mga nare-reaction ng video. Maraming maraming salamat po ma'am. At ganon uh, ganoon din po dito kay ma'am Elena Capilio Shoutout po sa inyo ma'am at maraming maraming salamat din po sa patuloy nyo din pong uh, pagsuporta at sa wala nyo din po sa pag, uh, uh panonood sa akin mga nare-reaction ng video. Maraming maraming salamat po ma'am. At uh, ganoon din po dito kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Shoutout po sa inyo Ma'am at maraming maraming salamat din po sa inyo uh, Ma'am Erlinda. At uh, supportan din po natin ang channel ni Ma'am Erlinda, ang Erlinda Official Vlog. Pasupport po mga kabisnis mga papi At uh, ganoon din po dito kay Jewel uh, Channel. Pasuport din po dito kay uh, Sir Jewel. At ang... Uh, channel nga po niya ay Jewel channel. Support po natin 'yan. At uh, shout out din po dito kay Ma'am Nana Channel TV. Uh, pa-support din po 'yan Nana Channel TV. At uh, shout out din po dito kay uh, Miss Lucky Me ng Japan. Uh, shout out po sa inyo at maraming maraming salamat din po Miss Lucky Me. At uh, syempre ganoon din po dito sa mga magigiting na kagwang ni Kabisnes. Ito nga po sila Kagwang Wakiwa Official Kagwang Bay papaya Official, Kagwang uh, Intoy Official, Kagwang Boknoy Official, Kagwang Borlok Official, Kagwang uh, Bugi Official, Kagwang Bong Official, Kagwang Damulag Official at Kagwang Istong Official. Uh, Shoutout po sa inyong lahat at support po natin yan, mga magigiting na kagwang ni ka-business. At uh, syempre ganun din po itong aking mga kasamang reaktor na sila Taong Gala, Kalingap Turak, Katangay PLC, Mamplers Channel, MK Inday Okray, Analisa Reality Vlog, Alminda Mix Vlog at Joyce 27 TV. Shoutout po sa inyo. At muli po, ay maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat. Anime Reactors, uh, shoutout po. Suportahan natin yan sa si Anime Reactors TV yan, pakisupport po natin siya po ay isang uh, bidridden na ah, mga ka-business check nyo po yung kanyang youtube channel anime reactors tv siya po siyang bidridden na uh, ayan kahit paano nakakagawa-gawa siya ng mga reaction video patungkol sa ka-business official, supportahan po natin para kahit papano uh, magkaroon siya ng revenue may magamit siya sa ano um, Pambili-bili man lang ng gamot, ano po mga business?